Vlog ulit tayo. Ano yung nilagyan ko ng dyaryo? Binubugahan na. Yung mga kulay itim lang naman yung binubugahan yan. Pero lahat binalot para yung mga silver di madamay. Kaya hindi madali yung pagpinturan sa sasakyan. Hindi basta yung bara-bara. Dito talaga kung magpagawa kayo, hindi kayo magsisisi na magpagawa dito kasi bigitawan sa sasakyan nyo ay talagang solid. Di ba, boss? Oo, solid. Hindi sila magsisi pag nagpagawa dito, di ba? Ha? Permis. Oo. Talagang parang brand new. Grabe yung init dito. Parang apoy. Grabe. Siyempre dito pa rin tayo sa forward na truck. Inuna ko naman to para lagay na rito. Yan, papatungan ko pa yan. Ito isang patong pa lang yan, na dalawa. Bali 3 patong yan. Tapos dito naman sa labas, wala, ito na, paikot. Yan yung assignment ko rin ngayon. In this house of cards, with only hearts. Reap what you never did sow. You cannot learn what you never won't know. In this house of cards, with only hearts. In this house of cards, and these lonely hearts.
fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards, she says, hey man, there were just too many days when our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards, with only hearts.
ano kantang titiw? Titiw. Ito lang yung titiw yan. Titiw, titiw. Titiw, titiw. Walang mahanap yung kantang titiw. Mga lasing na. Hanapin mo yung kantang titiw. Hanap din, wala. Anong titiw? Titiw, titiw. Titiw, titiw. Naaway na, di mahanap yung titiw. Oh! paring Jason, ito na yung napinturahan ko. Nakadalawang timpla na ako. Dalawa na. Time check natin 5:08. At nagpatimpla ulit ako, pangatlo.
Tirahin ko na yan para bukas maaga ako makauwi para makapag-prepare pa ako dun saan. Pagluluto ako, magbabaon ako ng adobo dun para din ako bibili-bili sa labas kasi mahal yung pagkain sa labas, para makatipid-tipid tayo. Babalikan ko pa to kasi ito, babalik ko na siya dyan, kabila naman ang pipintura. Ito, dodoblehan ko pa to. Yan. Okay na siya. Dito naman. Patungan ko na dyan. You cannot break what you never did say.
balik ko dun sa ano, dito na sa gipit-gipitan niya. Dali ko sa amin ang pintura. Tuwan ko na to. Alas 6 na.
when our good intentions only got in the way. And I almost never know where I should stay. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards, with only hearts. You cannot reap what you never did sow. You cannot learn what you never won't know. In this house of cards, with only hearts. In this house of cards, and these lonely hearts. Hindi man ka. Ito muna ako. Yan, sasarado na. Sarado na ang shop. Sarado na ang shop. Diba? Tingala. Good. Yan po mga parises. Tapos na tayo magpintura. 7:02. Time check natin ngayon. Pero papatungan pa yan. Isang litro pa siguro na ano, pintura. Yan. Paikot. At tinulungan na ako nung pinsan ni Mrs. Kapatid ni Katie. Sumakit yung ulo ko bigla. Ano, paikot lang. Sumakit yung ulo ko. Ito, iitimin. Sumakit yung ulo ko dito. Nakatingala dyan. Hindi ko pa nga natapos eh. Tama na din. Galaw ka diyan. Smack. Ayan. At hanggang dito na lang muna ang vlog na to. Siyempre, maraming salamat sa lahat na patuloy na suporta nyo sa mga vlog to. Thank you very much. Malaking tulong na yun sa panonood nyo sa vlog. Thank you. Ayan, bye bye. At bukas uwi na ako dun sa Cavite. Punta na ako kay Ami bukas. Kasi linggo madaling araw, punta na kami ng ospital. At kahit pa paano, di tayo tumambay. Gusto ko kasi yung may
kahit pa paano may income pa rin. Kaya ko lang po. Yan. Bye bye.